Samantala, bagong teen center sa Dagupan City ipapatayo sa barangay Mamalingling. Para sa detalye, nandirito si Idol Dennis Brillante. 104.7 IFM. Report! Magkakaroon na ng karagdagang teen center Dagupan City na itatayo sa barangay Mamalingling. Sentro ng pasilidad ang pagtutok sa kapakanan ng mga kabataan na magbibigay ng kaukulang gabay kasunod ng mga hamong kinakaharap sa iba't ibang aspeto. Kabilang pa sa itatayong infrastruktura sa barangay ang bagong daycare center at sariling bulwagan sa 2026. Ayon sa mga opisyal, ilang dekada nang inaasam ng mga residente ang pagpapatayo ng sariling establishmento para sa mga konsihal ng barangay. Kamakailan ipininesenta na sa publiko ang pagbili ng lupa para sa mga naturang pasilidad. Ilulunsad din kasama nito ang konstruksyon ng riprap at perimeter fence para sa seguridad. Matatandang ipinatayo na rin ang kauna-unahang 3-story 9-classroom building sa Mamalingling Elementary School noong ika-16 ng Oktubre. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.